Hello mga kakusina! Andito na naman si Ai Kusina upang maghandog sa inyo ng isang recipe. Ang gagawin ko po ngayon ay gagawa po ako ng red Monggo loaf bread with cheese. Cheese po na toppings. Ita-toppings ko po yung cheese. Yung mga sangka po ay all-purpose flour with bread flour, warm milk, butter, 1/4 butter, 1 teaspoon salt, 1/2 cup sugar, 4 and 1/2 cup yeast, and 1 large egg. So, ang una kong gagawin ay ipaghalo ko po yung ating mga dry ingredients. Yung ating yeast, ang ating salt. So, i-mix po natin ito. So, po, yung yung milk po natin, ay ilalagay ko po doon sa ating mixer. So, mix ko na po ito. So, ngayon, ilalagay po natin yung ating warm milk sa mixer. So, ilalagay po natin yung sugar natin. At mag-mix na po ako. Tapos ilalagay natin yung egg pala. So, ganito. Ilalagay ko po yung ating flour. Ilagay ko na po lahat para isang lagayan lang. So, and mix it. Then now, I will add the butter. So, malapit na po siyang matapos. So, tingnan na po natin yung ating dough. So, tingnan na po natin yung ating dough. Oh, dumikit na siya. Ito. So, ganyan. So, kukunin ko po ito. Okay na ito. So, ito na po siya. Yan ko na. So, ilagay ko po ito dito. May oil na po ito. So, dyan ko po ilagay. At saka ilagay natin ito sa warm place para tumubo. So, ganyan. Balutin po natin. So, ganyan. Yan po. So, patubuin po natin ito na 1 oras. Saka natin ito yan. O 1 oras or more than. Basta mag-double in size lang po siya. Pag nag-double in size na po siya, pwede na natin siyang pag nag-double in size na po siya, pwede natin i-form. So, okay na po ito. So, ilagay natin ito sa mainit na lugar para dumouble in size. Ito po ang ating mga lagayan sa ating Monggo loaf bread mamaya. Dito natin siya ilalagay. So, naglagay na po ako na ito ng oil. Ginraise ko na po ito. Tapos, ready na. So, pag mamaya nag-double in size na yung ating dough, kaanuhin na natin. I-form na po natin. At saka, ito po yung ating Monggo red beans. Masarap po ito siya. So,
Sa susunod, maglalagay ko paano ito gagawin. Itong Monggo red bean sa atin. Ito na po yung tag natin. Nag-double in size na po siya. So, ito. Ito po. May ano na siya. Ganyan. Okay na po yan. I-ano na natin. I-mamasa. Matagal so po, na-spread out na po natin yung ating munggo. Fold po natin ito. Ganito. Ganito po. So, ang gagawin natin ay ikakat po natin ito. I-close po natin ito ng ganyan. Ganyan lang. Yung dulo niya. Hindi po kasya sa sa camera. Hindi po kasya yung, hindi nyo nakikita yung dulo nito. So, i-ready na natin ito. Ikakat po natin siya. So, ikakat ko po ito siya ng ganito. Ganito po. Tapos, ilalagay ko po dito. Tapos, ilalagay ko dito. Ipakita ko mamaya. So, ganito po siya ang pagkagawa ko. So, ito. So, ito na po, nag-double in size na siya. Lumaki na po siya. Siguro, pinalaki ko siya 1 hour and 1/2 minutes. Para talaga tumubo siya. So, ito kanina, hindi po siya nagdidikitan. Ngayon, nagdidikitan na siya. Tapos, ito, nagdidikitan na siya. Tapos, yung mukha ng isa nito. Yun, ang gagawin ko, kasi nag-preheat po ako ng oven, I preheat the oven at 180 degrees Celsius. At I will bake this for about 18 minutes. Kung ano siya, kasi ano siya makapal yung ano niya, kaya matagal-tagal itong i-bake. So, order 15 to 18 minutes. So, lalagyan, ibabrush ko po siya ng egg wash ito. At lalagyan po natin siya, pag lumamig na, lalagyan natin siya ng cheese. At lalagyan po siya natin ng sugar, butter. Masarap po ito siya. Kasi nakagawa na din po ako nito. So, hintayin ko na po yung oven natin na aabot siya ng eksakto ng init para ito maluto. Kasi hindi pwede naman natin to iluto na hindi po yun na preheat. Kailangan po natin na i-preheat to a minimum of 10 to 15 minutes. At saka kung 20 minutes mas mabuti yun. So, i-bake na po natin ito kasi na-preheat na po natin ang ating oven. So,
We will bake this at 180 degrees Celsius for about 15 to 18 minutes until na maluto po itong ating red Monggo loaf bread. So, ito na po ang ating red Monggo loaf bread. Kaluluto lang po. Ang sobrang init pa po niya. So, malambot po siya. Tapos mamaya, i-unmold ko po ito siya pag lumamig na. So, kukunin ko na po itong ating tinapay at para makita natin kung ano ang ating laman nito. Hindi, makuha ba siya? Hindi po siya makukuha. Kaya, ilalagay. Hindi na po siyang nakuha. Ay, hindi po siya nakukuha. Ay, galing. Nakukuha na po siya. Ito po. Yung at back niya, ganito po ang hitsura. At saka ito na po siya. Makapal din naman siya. Ang sarap po ng mukha niya. Hindi pa rin siya kasya. Pero okay na din ito. Hayaan na natin ganun. Po ko dito melted na butter. So, lalagyan ko po siya. Ang sarap niya. Ang sobrang bango. Pag bagong luto, di ba mabango? Ito. Kakainin namin ito bukas. Lagyan ko siya ng sugar. Sprinkle lang po ako ng sugar dito. Sarap niya po. So, lalagyan ko po siya ng cheese. So, ito na po. Lalagyan ko po siya ng cheese. Gusto ko yung maraming cheese. Kasi masarap pag maraming cheese. So, ito na po. Ganito na lang yung cheese ko na ilagay. Hindi ko nagamihan. Itong isa ko po ay hindi ko sisirain yung ito po yan. Ito lang po ang gusto kong makita. So, titikman ko ito. So, titingnan ko po ito. Ito dito lang po siya. Tapos ito, titingnan ko. Maganda po yung ang ganda po. At saka sobrang lambot niya. Ipapakita ko sa inyo. Ito po, ipakita ko po sa inyo kung gaano siya kalambot. Malambot po siya. At saka, tingnan nyo po kung anong laman. Ito po. Katulad po siya sa atin na Monggo loaf bread. Masarap po siya. So, sugar. So, ito, tapos na po akong naglagay ng cheese. Natuturaw po yung cheese kasi mainit pa po siya. So, nandito na po. So, tapos na po ang paggawa natin ng bread at nakita na niyo po yung texture niya na malambot po siya at katulad po siya sa Pilipinas na Monggo loaf bread. So, maraming salamat po sa laging nanonood po sa akin at laging nagko-comment po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At sana po ay nandyan kayo sa magandang kalagayan at maganda malusog na pangangatawan at lagi lang po tayong positive sa buhay kahit na maraming nangyayari sa ating paligid. Ngayon, maging positive lang po tayo. At sana po ay nagustuhan ninyo ang bread na ito kung paano gagawin. Madali lang po siya. Please don't forget to like, share, comment, and to subscribe to my channel. Magkikita po tayo sa susunod na naman ng video na gagawin ko. Maraming salamat. Bye!